Torre versus Basti. Gidawat magkakasama ni kanadaag General Torre ang ato ang PNP chief. Ang hagit ni Mayor Basti Duterte sa usa ka boxing match sa Bataw. Hagit ni Mayor Basti nga boxing na lang. Poslan man. Gidawat ni General Nicolas Torre III magkakasabang hagit nga pasingot ni Mayor Basti Duterte magkakasaba. Niya gusto ni General Torre ibuon ka na magkakasama dito sa kauluhan o niya magkakasama burabag ang porma nining ilang padagharong ipaagi magkakasama ga charity match o niya ang kita magkakasama niining naisgutan nga ilang pag-boxing itabang ko do magkakasamang Torre ngadto sa mga biktima sa baha dito magkakasama sa kauluhan. Sa straight to the point. Jesus, Ginoo ko. Magkakasama kita ra gyud nimo magkakasama kung ano unsay sabaw ba. Ani ni Torre bitaw o kung sang klase nga kana na ang magkakasama nga membro sa atong purpose kapulisan. Pagkatugkad na gyud magkakasama ka nga wa gyud pagka-professional ni si Torre magkakasama. Facebook mo na. Usa ka elected official, mayor magkakasama. Gipili sa mga tao, imo magkakasamang suklan, pinagi magkakasama sa sinukmagay. Pagkawagon ni mo respeto, pagkawagon ni mo magkakasamay tahon. Ha? Agiton ka o gamasingot, bukagat po ka, pagkawagon ni mo magkakasamay. Pagkawagon, modo aning Torre magkakasama. Sa straight to the point. Elected official, imo magkakasamang sabayan ang iya magkakasama gagitaw sa bataw ning kasabatawa ni Torre. Mas bagay. Una-una sa iso ni Torre. Una-una ni Torre magkakasama, sugalan na lang nagko ni. Ang total kini akong dagway magkakasama. Gubot pa manis lokot daan. Wa na may angayan gubo na ni. Guba naman ni daan magkakasama. Sa bataw. Bagay magkakasama no? Wa man siya iksapayan total magkakasama inig mga wasngi nang ito ang bagadagway. Wasngi naman ni daan sa bataw. Basti magkakasama ba kana na aga peligro kay magkakasama kuan pa kayo kana na aga presko pa kayo. Mao guna magkakasama iraton nganong nabuag magkakasama si Ilin Adar na ngadto niya. Tanawa. Fight. Mayor, fight, Mayor. Jab straight, jab, Mayor. Right hook, left hook, Mayor. Uppercut, Mayor, uppercut. Tanawa. Tanawa ninyo sa screen, wala na. Ga-practice na magkakasama sparring. Si Mayor Basti Duterte. Mayor, straight. Left hook, Mayor. Oops, Okay, double jab, Mayor, double jab. Jab straight, Mayor. Kena, Mayor. Oops, lihay ka may Mayor. Kena. Hata, Mayor. Hata. Sampata. Ego story magkakasama ng double jab ni Mayor Basti magkakasama matay dog di ma kanada ang bitaw ga kining ni ang baliskan magkakasama basig babaliktad dunya ang kanada bitaw dagway magkakasama nga Torre.